Advance booking para sa Undas, ipinatutupad ng mga terminal ng bus sa Dagupan City. Para sa detalye, may live report si Russell Simorio. Russell? Chris, nag-aanda na ang pamunuan ng mga bus terminal sa inaasahang dagsa ng mga pasahero habang nalalapit ang Undas at syempre maging ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ilang linggo bago ang paggunita ng Undas, nagpatupad na ng advance booking ang ilang kumpanya ng bus sa Dagupan City para sa mga biyahero. Maaari nang magpa-reserve ng tiket ang mga pasahero na uuwi sa iba't ibang probinsya para sa Undas. Para nito para maiwasan ang mahabang pila sa mga bus terminal. Yung mga Manila, yung mga aircon buses, ayan, para yung mga gustong magpa-online, mag-advance booking para umiwas sila sa yung haba ng pila. Kompleto tuwing Undas sa mga anak ni Aling Mirna para dalawin sa sementeryo ang mga yumaong mahal sa buhay. Mas maganda yun. Yung before Undas, pupunta na sila dito para hindi na sila makipagsiksikan sa dami ng tao. Siniguro rin ng mga kumpanya ng bus ang sapat na bilang ng sasakyan na babiyahe sa Undas. Pinaganda talaga yung mga unit namin. General repair yan bago ilabas para maiwas kami sa aberya sa daan. Natapos na noong October 6 ang aplikasyon sa special permit para sa karagdagang bus unit na babiyahe sa Undas. So wala na, hindi na kami tatanggap ngayon kasi October 6 yung deadline namin. Nag-i-issue na kami ngayon yung actual special permit, yung mga nag-file on or before October 6. Chris, ayon sa LTFRB, patuloy din yung pagsasagawa nila ng mga roadside inspection at pinaka-tinututukan dyan yung mga public utility vehicle gaya ng van, bus at jeepney. At syempre, patuloy din itong kanilang mga, bukod doon sa roadside inspection, hinuhulo rin nila yung mga public utility vehicle na kolorum. Chris. Maraming salamat, Russell Simorio.